Now, ngayon sabihin to, before pa sumod, in Ramadan, magtawat na kita niya. May tayad to. Sabab inmano siya, sumod pa Ramadan, nagdara maksiyat. Nagdara siya maksiyat, way siya nagtawat, paagangan siya sin maksiyat niya do, ding habag ibadat, halaman sin Ramadan. Paagangan siya. Mahunit niya hikatunay. In mga hinang pagtaat, halaman sin Ramadan, pag siya nagmamasya. In tao, yaon, nagdara, sinamuin pardusahan niya sa taod-taod, pardusahan dakula, iban do sa mabugat, tiranan, di siya makaluhaya huminang simpagtaat sa Allah subhanahu wa ta'ala. May da, sabab yaonin inamuin dusa, tiyatanggong niya mabugat. Sa parati amin nagtatanggong kau panyap mabugat, di ikaw makahiwal. Di. Sulay niyo ba? Aon mga diara mo mabugat. Bangko makauyaya, maghinang sin uno-uno na. Di. Kasigbitan ko. Suway mo, hiig na inamuin diara mo yaon, supaya matinusain ginhawaran mo huminang sin uno na kaunan mahinangon. So biyad kapiyag sa parati sin mga ulama, in pardusaan sin manusia, amo yaon in parsababan, umagpangkay mo, may takaw, di makatunay sin mga pagtaat. Now, agpangan niya ko, hawiran niya ko, hukutan niya ko. Hanggang suwayag to, muklas kita niyo na, before sumudin Ramadan, muklas kita niyo din nga pardusahan, supaya, in ginhawaran na to, matino sa huminang simpagtaan. Hanggang na in kausim mga salaf, law nila, hurim to, kiyamal layni sanatan, bidhanbin amil to. Nalipos ka ako, in pagkiyamul layl, at wala na siya nakapagkiyamul layl, hanggang tahon, wala siya nakapagtahadjud, at wala niya na nahinang, inamuin, bakas niya paghinangon, kiyamul layl, magtahadjud, hanggang tahon, urin sabab, bidan bin amil. Hasabab sa Diyosin, hambuk dosa na hinang. Kita mo? Hasabab sinamin dosa na hinang. Inamuin impact niya, kumu inamuin, tibot mo magtaat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan, hindi nga mga effects sinamuin, hinang pardusan. Na,